أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة. أصحاب الجنة هم الفائزون. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة. هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. صدق الله العظيم. Sadaqallahul azim. Belasan Allah yang kutua wa ta'iyyu pagaritan si sagang kutua kebatianian kursabad ku mga ayatan Allah nagu balasan tanunian alang-ulanguan tumian dengan sama tanos pamamakinggan. Sabab purong nanaban na mapya na ipaladamir tanong agyang kai apanganay ang muhadir tanong yang daya apanganay ang muhadir tanong na ayamak pamagusin niya ng tanong na hukukon jiran ayamanan na sumanga kapnar o siringan si tanong kanag si ko isa ko na ulama tanong si isa gang kaya municipality ang malabang sekalian mapupaloy Jerman agang kaya nusna tu dakwah wasoonol masajid si sagang kaya arana uragat Pilot Province dasara kawarwan kaya Syekh Ad-Da'iya Abdul Hamid Igalan Yuya surana uragat sagang kaya kawang-kawangan tandangan tanos sama tanos pamamakinggan.
Ramadan dai kung si Ramadan no pareho saya kira mana sari kulit tengah mungkin memang bilang masuk Alhamdulillah. May kira di mana ini suun tadi Alhamdulillah alladhi ja'ala ad-dunya shawqan yatazawwad minhu al-ibad. Faman rajama sara shahidan lah عند الله بالخير ومن خسر فيه فصارت حياته وبادا واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له حكم الوصول الينا هذا الشهر الكريم شهر الصوم والغفران واشهد ان محمدا عبده ورسوله أمضى في الدعوة والجهاد حتى حضره الأجل صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فيا عباد الله اتقوا الله وراقبوا في كل رمضان وزمان ومكان واشكروه على عظيم نعمه عليكم بأقرب إكمالكم هذا الشهر رمضان المبارك راجيا لأن ينالوا بما في قوله سبحانه وتعالى شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان صدق الله العظيم. Paganero na si tanong misiling data si isagyang kutuwa bantog si kikukan ng tanwa Rabbul Alamin sa kanyang subyaloy niyan so dunia o pamakapagibaratan kanu si isagyang kaya ating kutano na palian agyot ko'y mabubaloy ako kumangkiyarian o kitang gisaan ang kitang si sagyang kaya timpuwa ako paginatawtan si sagyang kaya dunia. Ako pamanihan ka yang ko to na sumataw uliin na sumataw ang mabaloy. So kapag paginataw niya si sagyang kaya dunia na mamangkalabas niya na si sagyang kutwa dilandi kapangiluwas si kung kawiran si sagyang kaya dunia na pagdagong piyaso kapag pagkinakawiran si sagyang kaya dunia nalagi mo mamuto asok iya ba na yung Allah subhanahu wa ta'ala si kung mga urip niyan agyang kaya dunia na naman na iya apa niya naman agyang kaya pisukan na niya na si kung pinbaransan awan na apa parangayan na hubalbak ikasusuat yan si ikiran kumasa kapakatan lumayan sa alaman na kiyama nagyupi sila ng kuwa mga taon na niya maguntong siran. Ang kayo, nasisagyang kutwa timpuwa kada agyang kaya dunia na ayak isampi ayak itu nakiyan si ekopitang gisaan auriplu Allah na biyang kutwa niya pasagiran ako timpuwa kamu pagkitawiran si sagyang kaya dunia ikasusu atau kadnanira Rabbul Alamin na kumanoy ang kunaabay ni na tumasaan niya na si sagyang kutwa timpo hinggar pa niya si eko hinggar pa niya si eko kadnanira Rabbul Alamin sa
sa kanya na ang naaway nga pusog siya sa magtanas kanya na hapya. Doa. Yung tuloy kang tubali ng mga tao, miya maguntong. Si sadyang kaya ating puwa, kapag paginataw niya sadyang kaya dunya, na piya na kung tamanan niya na so, o kita pasukatan niya sa ikukan na niya Rabbul Alamin. Nasukman sa mga tao, aman natin sa si sadyang kaya ating puwa, kapag paginataw niya si sadyang kaya dunya, kamana sa kalipatan niya na niyang ikupas at kaya sa ikukan na niya Rabbul Alamin, namanya at nabiyang kutuwaan ko na abay niya kapag paginagtaw niya sa sagyang kaya niya ang paginagtaw at aking pangkadiyan. Wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Isaksikan ng mata anak. Dan napunulatan ginawas isagyang kay ating tuwa kang pagilataw kang sagyang kay adunya ay tabi anaswallah sa kanyang na asa kutuwa iyan pero niya nagyang kutuwaan ko na abay na kaya pakasampay kita wagyang kaya ulan-ulan Ramadan ulan-ulan na ang kunaabay ni na pupormatan, naguulan-ulan kapunta, naguulan-ulan kapasinsya. Siya kalau na matanaw sa Muhammad Jawari niya na gusto ko yan, sa kanya na naantong naabay niya na iyan ginawin niyo puso anto na abay niya na Algeria na si sagyang kutuwa ipong pinuron niya si Iko agamatan mo agamay Islam nagugyang kutuwa anto na abay niya kaya purangan niya siyang mga tao susuran niya so suguan mo ng kalwa Rabbul Alamin taman sa niya katayo mo so ayan siir kanyang sumpang niya ng kalwa Rabbul Alamin na gusto kalilintad nagsampang kong mga pamilya niya na gustuhan ko na abay na mga bulayong kayan sa kasama-sama o mga tao amino sa parintan niya. Ayaw rin na inis sa mga kanang sinisag yan kaya na abay natin po kapita-kita agyang kuntuwa salam mapapadal magkumaan niya agyang kuntuwa tulo. Pungin tanusi ko kanan kanwa Rabbul Alamin ang kawaisang tanusi sa diyang kaya niya sumapapadaling sa diyang kanan akadro na ayang malaan ang kawaisang tanusi kumas sa akapakat tayo matanusan at pansi ko Allah. Mga wibno Allah, kalapin niyo sa Allah nagundiagain niyo si Ipong kalanguan o Ramadan nagus si Ipong kalanguan o mga masa nagus sa mga darba naguapos sa panalamat ninyo sa kanya si Ipong kala o pangalang gagawin niya si Arkano sa isa ba kasi sa diyang kaya akyang makasip ganyang pamanako kapag tahutupan niyo sa diyang kaya ulan-ulan ang Ramadan babarakatan sa inuto dingan na si sadyang puto kaparulian niyo si sadyang puto mapapadan kalbihan si sadyang kaya kadluupan ng kanwa Rabbul Alamin o iaalala niyo si sadyang kananakuhaan at tatapunan naglagay ng so kapag kaaluyawan o mga buwataan niyo na gusto mga lusiwa mga ulama. O yadru'aw Allah syahru Ramadan alladhi unzila fihi al-Quran hudan linnas wa bayyinatin minal huda wal furqan. Dia kaya kadru'aw Allah na naman katawan tanong asa sa
yang kuntuan na abay na margan. Amaw lang timpuwa kapangat kaluwas na kalmanamoy. Yung tunapunan tanong na amay kaskit tanong na balik-balik tanong sa giyang kaya timpuwa kapag pagkitaw tanong sa giyang kaya niya. Kapasantang tanong mamagtaan na giyang kaya na abay na kapag pagkitaw tanong sa giyang kaya niya na matarayaan ko na abay na poonan, akap ko ginataw, amapak pa rin mo na giyang kutuan ko na abay na margang naruan ko na abay na margot. O, ako sa ganun pipin bisaan, si Ipo mga ulit mo lang. Kaya nung, na upang makaliyan kaya, siya huramagan, na upang makadawaan si Ipo mga ulan-ulan, na upang manay sa mga nagtituro sa Quran at turuan sa mga tao. Mula na ako sinayin si Ikiragustin sa iyang kutuwa, mga pipiya panggalwag niran, gusto niran, kontandiya kapag pagkitawaran sa iyang kaya niya, nakasasalutang tanwa, sino na tao? Ano din yung sinisayang kanang ang naabay na pangintaban ang Quran na sinarutos sa mga tao, daating pantaro kapag pagkitawaran sa isang kaya niya. O, kayo, nakagial ay ang kadatulan na di ka punaribiro mga punariso sa baadakiran aan ko na abay na mga luba. O, kayo, nakagial tunabay na mga piling ang kairan ang yung mga tao, piling ang kairan ang ginawayan, pantagsi sa iyang kutuwa, babaluiran ang malaming ako timpuwa kapag pagkitawaran sa iyang kaya niya. O, na may pagkusipya tayo, nang hindi mo yung gulaw lang. O, yun na. Nasa babro, namiyakan tayo umagyan kaya ulan-ulan aramaban. At yung kaya ulan-ulan aramaban na si Iminit Tabuwag, inituruno sa ginang kaya ulan-ulan aramaban. O, na, tunay mapapadarman. Masisipalaw tayo mapapalitan sa iyo kaya kunabay natin po ako pagintong sa kaya dunia. Yung Kristi tayo na yung kaya kunabay natin po maramaban na ayan na at kinanglan si Erpitan na biyang kutuwa panahon tamang na biyang kutuwa pagkabagod siis na biyang kutuwa ikang dalabakan ko pinbaran sa asubalukan ng talwarang pulang alamin tamat-tamat-taan na biyang kaina daasang parit iniyan alimok o kadang talwar pula alami. Dia kaya Quran na mapapadal mo na biyang kutuwa kaya maka susunggaya asa na si ikupin barangan sa mapiya panggalbakan ko orin ko yan orin ko Allah subhanahu wa ta'ala sa dyan kaya tempo o tak kenapa sesati man kamadang ka mga pipiya dahil sa pula piya dahil naman yan di kayo o kenapa ayaw mo mapiya magpupanto akong galbakan na biyang kutuwa kita abay na mo pamagawa na nila subaya ako uliin ang aning sana ang naabay na kwan. Kaapiyaan ko na adunay, kaugin-ugin kasi sa diyang kaya niya na mapapanalo sa suwan ko na abad sa diyang ka na nakuhaan. Suraya ganito, kapiyaw tipong bulalan ng taon. O ay, daw pa makamala daw ito. Yan daw ito, kadawa makakalumaya Quran. At tunay makong bulaw lang. O yung Kristi tanong na ayat ng taral kita na mga panaraman tayo sa ikutan ng talwarang bulalan sa dasang paratingin ang panaraman. O ay, kamataan na nagyang kaya yung kaya kita nila daamin kita manangin. Na, liuro na diyang kutuwa kaya pakasindriyaan niya. Si isa diyang kutuwa marapipiyan na diyang kutuwa mararata. Andun niya ko na abay niya. Kaya yan ko na kaya berapa ia masakan ke atilu di besau lesi sekian kutua kamu mata ayo sa bata na diam kainan tuna abay nga mafia na diam kainan tuna abay nga marata o na sabab ro na amay kami at tarima akan na tuna abay
Minista para ka din si ipo ginawang kaubang kapagpakaran inagyang kuto. Sa papisin sa diyang kuto kaya sa bunting kaw sa mata nagyang kuto. Galabang uli na siya na ang naabay na piyakar at tawag ng dalawang minista. Yun ko yung kita kakumuha tanong sa iyang kuto ang naabay na limuwa. Mapapalang mo sa iyang karang kunabay na ulan-ulan na karamawar, ang iyang kutuan kunabay na kataguan tanuhon sa ginawa. Kadua, nagyang kayaan kunabay na makatagos sa iyang kayaan ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pero yung gano'n yan, nakikita na وما في قول رسول الله صلى الله عليه وسلم رحمة لنا من حديثه الشريف من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. Sa kamang tumamo, diri na ayat ang kapatid ganda mo si mga buhat ang tanong, nabus mga pagalitan mo, nabus mga lukstan mo ang mga ulama. Yan ang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na naman tingyan asalin sa tao puntangan niya ng ulan-ulan armabon na ayaw kita kaya puntahin niya nun na pantag sa paratiyan niya si Allah na sababro na ang kunabay na pagkadaan mo Allah Ta'ala so miyaw na miyaw sila niyan sikir kanyan pantag mo si sadyang kutuan kunabay ni na kiyang galapag kanyan sadyang kutuan galapag nauputan naman ng mga tanima na I know mata anadaas sa paratiyo orifno Allah apat kadaan ng pananya na Rabbul Alamin sum miyang galapagyan at kumiyang una marada kabiyatang dayaan niyan sudayaan kumasa akapakatan naman yan sa alungan akiyama. Sebab mga pagarian, mga bubayakan, mga buwatalakan na kanabot din ang limabutan. Matagtanong ko na natin na piyanalida kakadiya sita lumapagpadan sa diyang kaya ulan aramutan. Ayaw ko ay nagkirarakan na punisgasan na diya kaya ang abay din na pukukul jiran. Yang kutuwa mga hipantag, mga kabnar o siringan na yun nasita nung tumalis ko sa diyan kaya yaturo no padnantan ng Rabbul Alamin na sumo sa ayat ituro yan na wa'budu Allah wa la tushriku bihi shay'a wa bil walidayni ihsana wa bil qurba wal yatama wal masakin wal jar bil qurba wal jar al junub was sahib bil junub wa ibn as-sabil wa ma malakat aymanukum suratul nisa rakam sita wa talatu naman ang kabiyarin tanong kumiyaw na biyang kaya ang Quran na pipipas sa liyan na biyang kutuwang nganin ang mga pipya na biyang kaya katurukan ng tanong Rabbul Alamin na paganayon na niya nangin puno si sariyang kutuwa kinisungko niya rakitalo sa diyang kutuwa kapunuan talagang singir kanyan salintalo sa kanya ang kunaaway na ipanakuto dia kaya kapanunuatan na rangko mga tiro dahil lang nabay sa ipang galamakan o urip niya kaya niya pitiro yan na biyang kutuwa at tiro ang makaraan kung kumabdian ko na rin akong gulaw-lang at kung urip niya na sinsadyang kaya niya na ayat na ang nabay na kailangan na biyang kutuwa makamukularan sa biyang kutuwa ikasusuat yan ikasusuat yan akan ng dalawang Rabbul Alamin na initundog yan na biyang kutuwa kinisatan niya na siya kitalo ang mga urip niya na sinsadyang kutuwa ikuan tanurong sa
away na kulawida. Sa kutwa. Sa babro na initulog yun, na yung kutwa ko na ba niya. Tigil, gusto dua loksyo na pipiyain. Gusto dua loksyo na pipiyain nyo. Wabilwali na inaksana. Sama na, nagyang kutwa ka pipiyain sinikuhan ko na ba yung nalulong na makasusunod na dun sa diyang kutwa katuro o patinang tanwa sisa paganay na ang tunabay na subuan magbalo ya subuan o kanang tanwa ang parami na di tanong pa kaya panalipon ka na inayintutog yan ang panagyang kutwa wala ng kurba kung saan ka ba umapos sa mga tunanin tanong na ayat na wali mo sir kita nung kabilang yan ang sir kita nung yung kutwa kapiyobi tanong di patut si komputer bisa kita lihat lagi kita menantu na abay na umpuan terus masih pakai terus mana kemana itu si kuan na abay na tempo ako pun itu terus lagi kaya dunia kakak kamala atau kakak kamalan terus suan na abay na nasi na buan na abay na kapasal si lagi kaya tempo ako pun itu terus lagi kaya dunia lagi patut ibarat bertelur pakai ada si lagi kaya na abay na amay kasta na ang na abay na niyarat niya kasi ikaw. Na madam kaya, na nakadiya si kita nusin sa kaya ito daw ay nakuha. Kabenar o siringan. Na yang kaya ito daw ay na siringan na wajaru bil kurba. Sempat yang bertuah kajurukan yang kedua Rabbul Alamin Saka mautumang murasukan yang kedua Rabbul Alamin Na isusubu iya dari kita nuwag yang bertuah Tapi yung ikaw saan tuan na abay na mga tao nisusumpatun ang na abay na bago sa tanong sa di tanong po ito tanong si kung ginawa tanong yang bertuah na abay na kapag kinagaan tanong si ikiran ko kapasan tanong na kusuan na abay na tanong kaya pa kita nung yang kutuwa at taamay rin si isa yang kutuwa panaling garawutan na gusto kapasang tanong pantat si isa yang kutuwa nito na abay na kabnar kita nung yang kutuwa mga tao sabab si isa yang kutuwa subuhan rin kita noong panagtanuwa Rabbul Alamin sa kapipi ay tanong si ikiran ini tulog yan yang kutuwa jaro berjunok yang kutuwa siringan ang naagay na kaya kasi siringan ikaw na yang kutuwa didupin na kayo sa walayo pamakaman ang didupin ka no makapagpugay si walay niyo na kaya na kailangan na anak kasabutan ka susiringan ka na maglaan na ang naagay na kab na liyan ka yang kutuwa kitulong sinisag yang kutuwa ang naagay ni na pangaling gagawin ka aya kailangan na magdamihan na biyang kutuwa ni Muka. Ang gula na sa biyang kutuwa ang tunaabay niya limuka sa gula lang ko ang tunaabay niya galabang. Ang gula lang na si Eko ang tunaabay niya tamuka na kailangan amay kasaka na amay kasusiringan ng kapipipisa na si Eko ang tunaabay na kadadawang-daw na gustong kalagawi kapag sige mga kadadawang-daw na gustong kalagawi si Eko ang tunaabay na kauyagan na ayat taralge ka na amay kasaka na kulugang ka ang tunaabay na kaupan kasiran na parang ka ang tunaabay na kaupan kasiran sa din kasiran may darayon panta sa diyang tutunak kablar ka ang diyang tutuwa siringan ka na po subuan mo ng kapanukan ng ka Rabbul Alamin na diyang tutuwa ka piyapiyain ka sa uli ka piyapiyain na tutuwa nila niya kanina pa sa diyang subuan ng ka Rabbul Alamin na kung pakay panuntok niya na kasi tumas sa akap-katalikod ka sa alman na siya wasfahiru bil jam buyang tutuwa nila kanina yung sisang pasiringan. Kaya mga nangyong pagkakawin na siringan ka, na nasa moto na o pamakakuha na sakay ka kukuha na yung mutuwa sa yung mutuwa nabay na pinipisil ka na sa mga susiringan ka na nabay na may pangalimong kanyan. May pangalimong kanyan.
na tama na sa isa diyan mo ang ginagawin na mataw ama tatanaw mabibintag sa pakinggan na ini subukunukan ng talwara bulalamin at yung putuan mula ko ay nakapibigay talukiran. Ikang talukiran sa yung putuan, kap na lang sila kita no? Pakiyang putuan ko na abay ni, na bilang kapakasalig saan ko na abay na kaituan sa pantang sa yung putuan ko na abay na kaadairan sa ikong mga inigiran. Na. Ay ang na masyap na musiran. Masyarakat sa kautalo sila. Tama sinasabihan ko ito ang malakat ay mano ko. Sinasabihan ko ito ang naaway na ngayon siya ang pamimilikan talo. Kapag di pagpaara talo. Matutandingan tanong suwan ko naaway na kapara sa itanyan na kailangan ang mapia ang kapakaukin yan. Magmula na sinasabihan ko ito sumunukan ng talwang pula alamin. O pamanihan kapag tumutamukan na kailangan na riyan ko naaway na mo sa tanong sinasabihan ko ito ang naaway na kabayawakan ng talwang pula alamin. Tagyan na yan ko naaway na kapakalibrita rin sinasabihan ko ito di kabayaw Allah subhanahu wa ta'ala. Ya kaya sinasabihan kaya hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amiyakang bulalan sa ikan at iniya wata ang mayroon Umar Abu Aisyah radhiyallahu anhuma ya Rasulullah ta'ala sikiran dua amiya al-Iran atina qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ma zala Jibril yusini bil jari hatta banantu annahu saywarisuhu muttafaqun alaih. Subhanallah. Miya kapong kiwata may Umar Abu Aisyah radhiyallahu anhuma amiya Rasulullah ta'ala sikiran dua amiya al-Iran ya biruran adua fikru Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ma zala Jibril dan namun Daud Jibril alaihi salam yusini si ko kipagpagusiyan niya sikirakan sa tulay pagusiyan niya biljar yang putuasinan hatta taman sa ayat ni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amiyang tagos sa ginawa ko yang pikirakan na mataanas kanya ni asliyan na dinigulwa ng pagkawaris naman ito yan ang itumanay ang kasi magawan ko na abay na silingan o kitpangalimunan o kisilinganan pantag sa iyang putuan ko na abay na amay kakuhan na makataling makalusin sa alungan amoy na kapanuntutan kanyan pantag kung kapatuyan ka ng kapasimaan ka sa ito mambubot na din sa iyang kaya tempo kapag ginatawag sa iyang kaya dunya na dang kalilingayan ang dang tatapon sa ginawa na sige sa iyang putuan mas sa kapakatan mo sa anuan ng tiyama na amay-amay na yan ang utang kanya. وفي رواية له عن أبي ذر قال إن خليلي صلى الله عليه وسلم أوصاني إذا طبخت مرقا فأكثر ماءه ثم انظر هل بيت من جيرانك فأصيبهم منها بمعروف. Subhanallah. Makuan ka. Mana ayah kailangan mempunyai katabuan kasasifat. Matao ka sa pamanggabat. Sisa dia mo to ang ayah sa kanyang sisa mo to ay siya tutulan ang yakap kong kiyang ay dapat. Pero iyan amataan ko na sudulayo kaya na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ausani na ini pengusian yang siratan nantinya. Ida tabakta amai kami yang diangkat. Marapan sa jangan marapan aku pakai berunta kamu sudah udah biuhu na ayat ini nasuangka na pakada kelangkai ini pakada angkai ini nopo na oriannya na dia orian kapakalutukan na ila yang kasusiringan ka o anta ululin gaitan
bukan kasih saja putan tunabay na sawaw, uli na, at tunabay na tunawag yugo. Buwan. Dito pa kayo mo, makulay ka na, kamay kasuhan tunabay na maka, alaan sa ginawa niya, naminig pa niya ikaw ng kaya, sawaw, uli na yugo. Nanaginiya kay Takuya at sinabi siya kaya sa lakaw siya po. Yung tuwig tinuon Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ako yan na ilayang ka. Galitan kasi kung masiringan ka. Kung ang taon na mga walay, iyan sila abayin na gawagan ikaw sa mapya. Buwan. Kami ako na sinamimigay sa kimuto ang makaalala sa ginawa niya. Tinaw siya kaya na, kung barang na po niyan. Gardimik. Yun. Naman ito, ang kakuha naman ito labay na kasakit ang iyong mga siringan. Abaka mo tumilyo sa ato labay na dapat ako kay gagka na ato kalaan kasay kapag tagsi sa iyong kuntuwa. Matitino ba ako unso ipagtakuan ko na away na siringan ka ito ba kapipiluan o kapawawasan sa iyong kuntuwa panalima kapso o وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال والله لا يؤمن والله لا يؤمن والله لا يؤمن قيل يا رسول الله قيل من يا رسول الله قال الذي لا يأمن جاره بوائقه متفق عليه. Dia kata ki Abu Hurairah nya Rasulullah taala sekalian nama Nabi sallallahu alaihi wasallam namanya alunya ibta dia na kade dina bapara ke yautau de na ke yautau ibta dia kade na para ke nya data para ke nya nah sabab untuk pian kuno utama atau na ba sahabian na yang musasiran na minisiran kila man ya Rasulullah antahun na hai Rasulullah katawa ada tidak para kinanya natiyan so atiyan suta wadina na malintad susiringan niya si kuringa sayan ringasa na madakana dan niya taba isay dia puta labay niya diyan undi upama na apa masuma ringasa na penggularan sa katero, penggularan sa galapang, penggularan sa anto na abay niya hanisan. Na keringasan yan so, anto na abay niya siringan yan. Nagyang po mga tao na amay ito, masipan nila nagyang po lagi ito. Nagyang po sa mga tao ang nyatang kada di Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Adag na para kairan si Ibu Allah. Daan ipang nagiran si Ibu ang tulaway na kadulira Rabbul Alamin. Amay ito. Yun na. وفي رواية لمسلم لا يدخل الجنة من لا يأمن جاره بوائقه متفق عليه. Kusipo fi al-yawm Muslim na ayak katuruya na tingina di nakasulo di ko surga sutawa di nalinta di suwan kinaabay ni nasingan niya nasi sa giyang kutuwari nga sa iyan owa sutis wallah yay pana kala ang ipagtak agnar kita nuwan ko na abay na singan tanwa yang kutali ko na abay na amay kas kita na ditano kaingatan ditano at daabay na may nangkaan na magdaan apeligutan oy wa anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya nisa'al muslimat la tahkiranna jaratun li jaratiha walau Korasi syatin muttafaqun alaih. Rasulullah. Ya alaikum Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. At yawakin suwan tidak baik na mga baik. So mga baik spesialis. Mga baik mga muslimah. Sige na lang, akiran na jaratun li jaratu. Jaratu. Di pangwana. Ibarat ako na ito mga bais
so siringan niran oy bapyang nagyan ko siringan niran na abay nina taga orang sa pagkakatuan ay lutong biyaloy na pagkaya gulaway na so tunaway na inipunta ng mga Muslim sa gibutuatin mo nanganang tunaway na tagwa panamyaka punasiran Nabi utoy miyatero pag yung Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amin itabo siya lisik kung mga balik ubayran diyan ko na abay na pananay diwa sumanga siringan niran ang na abay na bopyapan aya punan sisirang palmakagala sa diyang botoan na abay na sandaran na bilin patot sikiran ubayran di nanay diwa وعنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لا يمنع جار جاره أن يغرس خصبه في جداره خصبة في جداره Alam na kayo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na miyalunya at iyena di na pato si kwan na abay na singa o bani na si kwan na abay na singa yan o bani niya ng tunabay na sapari si iko kasiragan yan o tara kayo niyan kung di na papa niya si iko ang tunabay na kalabiyan, pangalaban yan di pa to wala mo aja ni sabi ano yagi butua so kasaragang kasi iko ang tunabay na kayo si sabi ako pangalaban man tunabay na singan ka na ini itong sakya siksang taon o ba tunabay ka kayo naman yan ang yan buta tunabay na kasaragan yan sa iyang butuan tunabay na papa niya kayo niya siksa yung butua ang tunabay na pangalaban ka na di pa to ibang ka ang tunabay na sapari di pa to ibang kasangka yun na. Mga kabnaruan ko na abay niya siringan sipo siringan niya. Tuma, uriya yan na, yung kami ang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ng takatiro yan. Na yakulo Abu Hurairah, itero ang abay na Abu Hurairah, mali arakum anha mu'ridina. والله لأغمين بها بين أكتافكم متفق عليه. Ayam yang kedua Abu Hurairah, orang yang akan bertanya dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi dia nak damai nak siarkan amang apa dia kan. Apa maka supak si sajikan. Ayam mana sangka yang su antuna awai nasiringan yang si kabar. Kapsir kanya si sagyang foto ang tulabay na kayo niyan si sagyang foto panglaban yan ka ibig natin yan ka ipayong dasak na si ko ang tulabay na pagkukuya na yung foto kayo naman po kakasakit ang kaya ang tulabay na kabilar o siringan si ko siringan yan wait na di mo sama na di mo patok ibas kita na natin kaab di bisa buat kabuan na ino ka kinuha ka na sarang agyang kaya ako kapiyaw ng iyong tuhan katiga kanya tuhan ka aya kailangan rekana ka pagdatan ka mambuso siringan ka at pagdatan kanyan ka anma baloy agyang kutuan kung naabay na kay Islami ada asanin-sanin. وعنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فلا يؤذي جاره ومن كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليكرم ضيفه ومن كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليقل خيرا أو ليسكت متفق عليه. So ada hadis أو ليصمت نبينا أو ليسكت. Kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang dialimiamkan asakun sakau amia ajan ama paparakes ikola na gusto alungan na mauri na ko paparakes ikola alungan na mauri na uba niya na re pisik sa aso siringan yan so tawag ni nabi adan
ang labay na para si Allah Ta'ala na gusto mo na bawi na sa kawan yan subisikan yan. Nasa sa kawan tingin namin alam na mapaparati yan si Allah na gusto mo na bawi na turuan yan pero saan na abay na mafia na udah mapero yan mafia na magana. Yan na ayah murid saya niya guru Rasulullah sallallahu alaihi wasallam makapandang sinagya kabda lagi kaya ginabayin ng mga siringan na tigil na wa an Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam khairul ashabi 'inda Allah ta'ala khairuhum li sahibihi wa khairul jiran 'inda Allah ta'ala khairuhum li jarihi rawahu Tirmidzi wa qala haditsun hasan. Ya kakung Abdullah wa ta'ala Umar alias Rasulullah ta'ala sikiran na luang mutara niya alpinian alias Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ayah ko na tarang bilang yang api-api si ikwan na abay nina magulay pa si ikwan na abay nina Allah ta'ala na sulta mafia siran si ikwan na abay na mga dayo kairan na kung ayaw tigil ang tagal biya mafia, sini ko mga siringan na sini ko Allah Ta'ala na sosial ang tuwan abay na mga mafia sini ko mga siringan yan. Yan ay iskitano na ang tula abay ni na miyadangkat as kitano na amay kas kitano na piya-piyaan tano si mga siringan tano na kiyawutan ang pinto ni kiyabagay tano mafia tano sini ko kanyang tano araw-araw subhanahu wa ta'ala. أقول قولي هذا وأستغفر الله ولكم ولكم ولرجال المسلمين ولسائر المسلمين ولكل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tumanay marayag na bumasa gudu dari foto Kiamar Hussein kita no yang bertagulutan ayat na karanon na sumakapantag kumangakab na siringan tanong na kinaboy-boy siringan doon na sumabuboy-boy sa wala lagi diwa di gano di seminar na mabuboy-boy ka no na gira na ito gitungira na siringan doon may seminar ka na pagitong ka dun lagi pwede ka na tituwag seminar na tuwing asaka pwede mga makinig na sana kawan di mater. Sabab pro na namuramanan na kuntung mafia ni hari sumalwes na biya rekrut sila ng usad buka sako. Sekatan na benda din na biya rekrut tano karate ada tadi na makada kada din sumalwes karate biya ka rekrut sila sa buka sako. Yang kotoa yang aku share kita lagi kota guru tanong magapanta sa sarili kota nasiring-siringan naik na mapiar kita na sumyan yung tanoron ang mga partner o siringan tanong na kailangan aanton aba na nakibugay tanoron nagusok ka lang-langwan sumyan yung tanoron at piringan sa tanong si kumanga siringan tanong na kapananggilaan tanong sabab sa si Tano sa yang kai rapon ay kakuan yan na margas ay pagkakuha sa margas na sumya kakuha sa number 283 antayan na number account masyaallah. Next rapon margas pan 397 397 ada yang nomor ini 397 Bayonian Alemania 397 one apa tuh next rapor 451 451
451. Kataya sumargas ka. Saan na matatago niya na number 451. Kataya sumargas ka ating kilos. Ako to, masyaallah. Tinigal mo ba? Meron may like. Ikatulwarapon o ikapatarapon sa yan kaya margas. Ay number yan na 435. 435. So na number yan na 435. Kataya sumargas ka. Asa yung parang ka kung mapupunan yan, bakang berakat narakan wallahu subhanahu wa ta'ala. 435. Ang magkaroon, masyaallah, inukursira saya sa number saya. Next triple, margas pan. Last tarapol sa mga margas, 598. 598. 598. Anda, bayangnya narimanya, hindi natin di masyaallah kotor. Si tanong man sa gaya subri. Gaya subri na si makaguganat sa dagay niya, si makaguganat o barangay chairman sa bank house. Barangay chairman sa bank house. Paganaya pagkakuha sa subri. Nasuay na matatago niyan ang number 588. 588. 588. Masyaallah. Sama saya dun para malupit ko tayo ko sa pagalitan ng saling pukaw. Bangita, balasangan wallah sa madagramapya. Sikan bunot sa gagay subri na sumiyaka kwa sa numero 489. 489. Kotor, masyaallah. 489. Last trouble. Sagang kaya suri na sumiyaka kwa sa number ayaw po na niya na 3, 4, 5, 345, 345. Anda so na number yan at 345 tataya susubring ka. Ako to. Balasan Allah so kapupunan agad kanan mga sadaka nagupakang barakat niyan sirakano wa anton abang na namiya makabunuton sabab roong na berde amapya na ayat tanong tandaran sa matanos sa pamamakinggan agad kaya isa kunaw lang tanong sa agad kaya coastal area paningkit tanong ay si sagyan kaya coastal area dalam posisi sagyang kaya municipality Picong na ugyang kaya municipality Malaba. Ayat din naman po magusin yan kita nung na soal amana. Ay amana na nasusari. Diyan kaya naman tayo isa kumaw naman tanong tandaman tanong sa matanos pamamagingan dahil sana kau arwar kaya Syekh Abdul Nasir Sampurna dia iso amirol sa Picong tagilan tanong sa matanos pamamagingan. حمدا لله تعالى الكريم المنان العظيم صاحب الفضائل والنعم والآلاء العظيمة حمدا لله المتفضل علينا هذا الشهر الكريم الذي فيه تصفد الشياطين حمدا لله الذي بلغنا شهر رمضان شهر الصيام والقرآن والتقوى والإيمان صلوات ربي وسلامه على حبيبه المصطفى محمد بن عبد الله
وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد فيا إخوة الإيمان أسعد الله أوقاتكم بكل خير. والسلام عليكم ورحمة الله wabarakatuh. Apabila Tuhan Rabbul Alamin Nasya lawatan akan supaya Muhammad alaihi salatu wassalam. Pagilera na nabela na ba dalam balunya kau berbudu na. Katawan niyo na isa kalilipatan dinamindin direkto dumagingaran sa Muslim na sukap sila watin niya si Rasul sallallahu alaihi wasallam. Dia akan percaya kepada dia ini. Upang mapumuslim ka na aya panduan ka Allah na andin ni kadagal ka ingaran ku Rasul sallallahu alaihi wasallam na kesalawatan ka utatarima ka sekalian Nabi ka. Ayat pinakabilis na pagiraw Allahumma salli ala Muhammad. So Allah Ta'ala nagsalawatan niya si Rasul sallallahu alaihi wasallam na gusto ko sa mga malaika. Inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Inna Allah wa malaikatahu mata nasullah na gusto mga malaikat yan na pasilawatan nila si Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ya ayyuhalladhina amanu na haylaman kanong yung marataya sallu alaihi wa sallimu taslima na pasilawatan nyo na pasilaman ni si Rasul sallallahu alaihi wasallam. Inuang na nila di kamada kalau kita dikatakan ada kita dai ubuan na importante di utang pasilawatan ni si Rasul sallallahu alaihi wasallam. Na ubuan dinaya pikiru Rasul na satawa sumbala salawatan yan si Rasul sallallahu alaihi wasallam sama kay sana 10 ay gula sunno Allah subhanahu wa ta'ala. Ayamana na pikiru Rasul sallallahu alaihi wasallam ruwi ma'anfu rajulin dhukirtu indahu wa lam yusalli alaihi. Dia lapis-lapis sutaw. Amin dia pikiru Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kaya saya katakan tadi aku niya kasalawati. Pada kelihatan tua mga hindi po, kekuatan sa Ramadan, na api din na bisa nyo natatalo ninyo. Pamulan niyo po pamikiran niyo, maandin di mandigas nyo na Rasul na ay pinakaminos na makagiraw ng Allahumma salli ala Muhammad. Yan kaya magpatimutin talo saya, na upama kukatawin niyo, sukala iya dibalas, na makapaninatkan na pimatanan ng Rasul sallallahu alaihi wasallam kagian kay dunia ang gusto mapapadalungon na ibigay mo timbangan sa alawan na mo na ibigay so aman kamatya lagi tutukuha kasi na mas mala ipagkag sutukuha kasi kasi kayo agad kay dunia ayat kamata nero na utapa pakaragitan sa tima sa utapa pakaragit na utimbo nga sa dunia sa luman na mori na mapan dito si upapakaragitan di sa dunia. So Rasul ay pitiro yan na tinalaw ka na dunia tasino inda Allahi janaha ba'udatin ma syaka minha kafirun syarbatama. Upamati ko Rasul sallallahu alaihi wasallam kasu dunia sa kapataling magkano sa luwan na kiamat na makapatimbang mo sa isip o papakarangit sa kapataling sa luwan na korin na dek naman ito na sa kataw pupukir kung dunia kung bakay mo manaw tala sa tilpoy. Yun. So isa kumangawangan na miyatiro yan Tina inna lillahi jannatan fi dunya. Inna lillahi jannatan fi dunya man dakhala 'asha 'ishatan thayyibah.
Qila wa ma hiya? Qala majalisul dzikr. Mana kalian? Ka anak surga na tatawun Allah Ta'ala si sadyang dunia. Asutal apender pasiranon sumsiranon. Nama ka panginataw sila. Sama pihak panginataw ko at sa dunia. Na ayamana nasa kapakatali ko masyahada palukan ng tanwarapun alamin. Inisyos si Rasul sallallahu alaihi wasallam. Qila, ma hiya ya Rasulullah? Andun na ng matatali. Faqala Nabi sallallahu alaihi wasallam, majalitul dzikr. Yang kutu ay madar pa adilum di mapapagusay so mga indekuan wag matan wag Islam. Nabi ang kuntong kanu, ama ulit ko Allah Ta'ala si sadyang kaya kapender payo. Ibat ka kumakapaningan patal, ipasyapakan. Upama kumakapaningan ka na suga koleksyo balas na ibagay ka sa dunia kung sumatatan ko kapatan yung matan sa naman ang mawin at tupunin suga na siya koleksyo. Iyon ito yung surasot. Kung kaya ang kaya sa mga matiyan, ginagara kindi direkanan na itipipili iniitiran niya siya kita ng mga matiyan at ina marartum biriyadul jannati farta'u. Andin nabi Rasul sallallahu alaihi wasallam ikasyang niyo si upang ano surga ginalaman mo surga dasok ka noon narayama na susugat ka noon. Qila wa ma riyadul jannati ya Rasulullah. Iya na hai Rasulullah nanto na ipaterwon panguman ilagardi no surga. Natigil na majali sudikr. Gina natigil sa mandar pa. Apkati mo tingma sa tao pag nagsiukap ko ganada si kumakainde walong matan walong mesta. Ayaw ko hindi niya talang. Ang buto na lang sa usayan ka, hindi ka na ba kung kumakaw lamang. Ay kapwede rata na tinagimo na hindi naman mapakapasupa-supa pero nila bilang dito. Kapag ako isa dua senior ko maulang masama na ba na lang kaya pwede ko na meruan sa kanila dua. Minit tulog din sulit. Mungkin dia kaya matain na pwede tulog din din na buong besar itu yang hindi lagi din po masalah ito. Jadi lu besar itu punya apa? So Allah Ta'ala napitire sa sagyang kutang kita din sa Quran sa Suratul Ahzab ayat 32. Inna aradna al-amanata 'ala as-samawati wal-ard wal-jibali fa abayna an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insan innahu kana zaluman jahula. Maka yan aswallah. Nah ini dulu yan susah isi kumangalakan yan. Inna aradna al-amanata 'ala as-sama. Ini dulu Allah si langit. Lalu semua kapalawan. Lalu semua kehidupan. Nah dairan pangrawa. Agian kutwa syarif ini dulu kiran Allah agian di kubang setan. Andi mana kasam kita nurun. Antu nada syarif biar ini syarif ulang kita lupa sokan dan dairan pangrawa. Fa abaina ayyahminna wa asfaqna minha. Na dairan pangrawa nakyata pun kami kiran sakap pujati Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hamalaha al-insan na aya miyarul amang mencegah kaya syarif na sumanusia na zaluman jahula aya mana na tanpa kulimut na udinian nipa itama na kapani dagil kaya pagpagudin dia ka syarif maluk sa mga pagaremi na isa ini ang una yan o agama tanong agama Islam. Surah sallallahu alaihi wasallam napitero ilatina la dina liman la amanata la wala salata liman la wudu'a lahu. Dan Nabi Rasul sallallahu alaihi wasallam agama tawa maada ang naging butasari. Basta atau ada ususari na akhir dinya digatirwa sa sakanya ng balay para si Allah subhanahu wa ta'ala na pitero Rasul sallallahu alaihi wasallam agiang puto tawa ada maado naging butasari na dero niya para tiyan. Ayat ni Rasul sallallahu alaihi wasallam lagi danan na sotawan imanang boy ang ada boy dinam des na dema buka sa boy ang Nabi Rasul sallallahu alaihi wasallam. Mali man ng pindupan niya
api dikanu dikatiru asa kapag gamatano na amay kumayar tano agyan kaya sari ka pumagusay tano na mata-mataan din ayamana na nada akipandang agyan mo to alidal ka pagaman. Mga luksami na mga pagareri digagyan ko ta mga ulama anto na unod iputir ko na sari ay sembang akya usay ng mga ulama na jami'u wadha'if ad-dini hiya al-amana. Tunay mana niya? Sulaw naman papapanan siwa na pesta nagkinanigtiro na sari ay kapakanilagin na sulaw naman sumunod Allah na sari kanan ayaman nakitulalan na kaon na kung sulaw naman ang mga lalangan yan na sari kanan akapanang ginagaw na ginan ikapsidental pag-usaytan sa ayaman na kaplakay kanon. But, sagiyan kaya sari, sagiyan ko takatiro Allah. Ano yun ang mga darpa siya? Inna sam'a wal basara wal fuada ulaika kana anhu mas'ula. Mata natin yan. Agiyan ka na. Apang ilele ni Sutagilan niyo. Yan ka na. Inna sam'a. Supama kinagan niyo. Kinasutagilan. Wal basar. Ang supangilele na kinasumata. Wal fuad. Ang ginan ni supamikiran. Na isasari yung tanong natin wallahu subhanahu wa ta'ala ipagisir ka rin sa kapakatan ni Mumani sa luman hari yan. Tanong din yun. Kaso, paano kinaganta? Maisasari na ipagisir ka wallahu sa kapakatan ni Mumani sa luman na mori. Kaya ba siya? Yan ka na kangilang kaugay na kurkana. Panagan! Sisagyang ko tayo sa sarili na magana. Anto na inusaran ako. Anto na inusaran ako. Ini pa makinig ka. Sino nila pa magusya? Sino mga Indo na gumata ng Islam? Ini pa makinig ka. Sino ka pagbagiya? Sino ay mga kita mo na sukuran? Anta kaya. Na upama kudang kaulusara. Kasi sa diyan na ito niya diyan na naman. Na din mapas. O ay mga nagkakasi mga lumasalang isimilaran. Na papangunin ko kasi ako. Prepare ko yung kaukan ko na iisimpun kasi Allah. Na din makauwa. Mulas kita sa kapag-adap kasi Allah. Hindi ka na ipangisip. Lagi ka na. Agiyan kaya pangililentan. Ipangisip ka. Agiyan ka na namatang ka. Apamanya sa inyo puta bola pasay tatraka ka na yan. Wanto na inusaran ako. Inusaran kasi ako pagila siya kumapya. Ang takasing gabi lugan siya siya puta kapamilya kasi kumarata. Wan. Na ayaw bilangansan. Na isuwalya ka ba na? Sa kapakatan yung masalungan na rin niya. Na ayaw mo na! Nakisuwalya ka na sa siya puta al-qanatir usama. Diyan puta 6 points. Sa diyan puta siratan pustang mapitong timan. Nakisir ka na. Na umana ka naman siguro na mo rugul na mga pamanik ka pala. Isabi ka sa diyan puta niya nalulera ng mga kalani. Diyan puta sino mga sadad. Nalagi-lagi yung puta pamikiran ka. Inusok yan nyo nga sa mga Indo ano Islam. Pero umuhuli ka. So kaya pa ka ka. Nasukya mo siya mga ulama. Pero umuhuli ka. Kaya mimikiran na ka. Wato ikaw na muna. Ikipin na muna. Lagi na ipagisir na tanong. O Tuhan tanong Rabbul Alamin. Mga luksani. Na kung mga pag-arami. Dito na kito na tanong. Abay dito Sumaria. Kullukum ra'i. Wa kullu ra'in mas'ulun an ra'iyat. Usay tanong sa ipantali tanong ko kanalayaman akay nga namayday ka lang sa sarili kaan tanong kasama ko. So kaya na tanong Allah na bida-bida. Asangan tanong. Pangalan abigan sa mana asangan na sumangalit
Nabusok ko sa mga boy. Basta nakakaptan niya na kada to kabuboy. Namu, kenapa yang membuat ada tu? Narorok tapi butuh anak dia tu ya. Kabas tak ada tu, ada tu anya so. Anak dia tu anya di sebuah yang Allah. Namu ni saya. Nah ada apa yang betul Allah. Bagaimana? Akhirnya orang yang kami baca kitab al-amanah wal umanah. Ketika insan amiran, fayanhadu bi maslahatil muwatin ad-diniyati wad dunyawi. Apa yang ini? Kasudah tu amiran tu konten tu nak dilakukan. Presiden, Kongresman, Mayor, Kagawad, Raja Muda, Panugulayan, apa yang nak ada tu? Nah ini paling waktu Allah Taala aktif begitu niasa jinawannya. Sakam bubannya, si saja yang kuat kamapian, pergi kamapian jalan kumibantat kukadunya dan musuh kamapian jalan si mana mau. Ayam mana? Nah uuluangkan apa pengataman kaso para muntaman ka. Ianyo mana ya? Isupang duanan ka namang wala so kamapiannya si dunia sang dudalan si kabubuhay dunia na halal namang apa yang utamang ka saan ka mana sundin at ka namang wala masuway na nagyang koto adilibiyatan pamparangayan aking sabapan si sagyang koto kaparuliran kulimu Allah Ta'ala ang makasunsya si kusurga na upama kadingkan na naman na panamana-mari na dati na ukit abar kadmisu Maria sa ano man harinya na kanabaro mutataman kay ni sumpatianon at igi na adilan fi muamalatihi bayna ra'iyati ayaman na naman na mag-isir-isiron agyang po ayamanan dito kanyan si sagyang po taniyan kanina pagituluna kanabang favoritism abaya mo yung pangalim mo yan na sumanga tulog yan kanaba yung pangalim mo yan na sumanga ginawa yan kanaba yung pangalim mo yan na sumanga ulama kapag yung mga neso din mo yan kung saan sa kapulugan yan isagyang po takan yung pinis isagyang po tanin dito marumit na tanto kanaba yung tayo ulit kanaba yung sumili mga ilipig asa ka na sa mga barang-barang asa ka tanong yung mga barang-barang na kailangan na ayamanan na apya sukulutan si sagyang punta apya marawatan na responsibility ay isapar na tanong sa diapar na tanong apakataman ng tanong sa panagutaman tanong sa ibugan tanong kaya man na service ni tanong wakil ka tanong عاملا في معاملته بين رعيته دون تفريق بين امير ومأمور ولا بين صغير وكبير gitu sedian ama boleh ama kapagian yang tanur so Umar Ibn Khattab katawan niya sa Umar Ibn Khattab na isang ini grado na suan faro ngayon na sumanga sahaba kung kaya pa mag-Islamiran siya po sa Rasul sallallahu alaihi wasallam puntang na tempo na umani sa Nabi Islam na dili punta mo kapisimbol niya si Allah. Na Umar na biya Islam na pihak kanan kapian kaya pag Islam na kawarong niya naman. Tuminid na tingin na sakal sa Umar ibn Khattab. Miya Islam ako na sanin sa mga oror kanoma ang kabulayan ama bituan na si karmawan si karmanyan na may gusto mga matayan na tundungan mo niya sa diyang kaya yaman ang kinilip panaw niya na si sa diyang puta mga tao ng mga parantayan yan ang taon ni Mawara kapiyan lang kapiyan kaya pag-Islam yan na sumapit na sawa na di siya dito po tapong kumurang-kurang mga walit sa diyang kita parang mga sumarada na ayat taman wala, ito naman si Umar, namin ako pagkukintulanan, na tamang ko mga iglis, na pagpulang mo siya sa gimutalanan. Is, bandi ka pagkukintumar, na ay naliyak awan na susumanga sa ita sa gimutalanan. Hindi naman magpumirawa, kung siya panayaman na mga patuloy sa Umar. Siya kung kaya dito yan. Baru kinaliyak siya, di ko pala kaya niya dyan kinunan niya. Ayaw pa para niya.
Na sumingkay sa oras, hindi naman tiyan na naman yung tao. O ito mga alas 10. Wakada taon ba dyan ako buat taon yang ang kakauno. Dia buto oras, napili sumar, isa dia buto wala niya. Na di niya ni kitiga na dia kota pisumusukuha na Madina. Na dia baka makwalay, na uboy niya suwalay. Ayaw ko kaya mula-mula niya na nila mula-mula. Napakaliya. Sa umahan naman to, na sekundar pa niyan. Amalay ka mamala, nagumalik ka na. Nagdisiyan sumsi kumar, iwera ng pupuro na sa prabdiwera. Na sabab po na sa kanya, ini yang iluwas sa kay Tuhan di mana ikato ko ini si sagyang kutawi yang aluman naglataw, adi siya pakaraw sa sumsi kumar. Bawa na soalnya na pemagin ini yan, atau na di pamagistorya. Na uwayan yung bibigyan na pengaruman na ibinya na pangataros dari atamu. Na andi ko na yan suratnya na nuta prabi basa mutawalay. Na amay ko napita. Na diyan ko to kailangan. Biya ka na diyan ko to miya serungan sa diyan ko to mga walay na pupagawin yan diyan ko to ay mananda bulog diyan ko to kailangan yan. Diyan mo na yun. Ibaya mana na yung makasun sa madaglatak. Miya kay sama-sama ginapula natin din yun. Napagkaswentano kang isuan na napitero yan. Padagkir pa inad tigra tanfa'al mubi. Diya kay sama-sama. Ano yung ay manawa sabi sa ibuloy ni siya, nagkapiting kami na alas mo si video. Napakatana lang sa alas mo si video. Mga pra, ano ka ba na sigurado, may kuramote na mga dito ba dyan kitang setman. So alang kami namin, tulad niya ng butalakan. Kami ang mabubuha ko yung naramad na tayo sa nagpo ko yung pilay. Namin yung bago na sutulan na tapos hindi matela kaya butalakan na hindi yung bago. So ating ibilang na sutulan na tulad. May kaisama sa nakalugawin na namin yung sumarap niya sa mga muda niya. Tadi lagi pagi pa nagyan ko ta mga walay sa isa Madina. Namiyay niya nagyan ko to simag. Akaling sa diyan mo pa kilig na Madina. Sumiyak na niya din na nakatan niya pero na Madina. What? Nakagya may niya tingin ko mga muna niya na dia tingin na diyan ko to apoy ro na sigurado na mabubuling sa mga tao. Naguiran na rin lalaga kapapantagan na niya na nagiting at tanlo sa Madina. Ay ginawa na niya minuta sa Madina. Na ginawa na pila ko na ginuta sa kanya aguta ko na hindi ko binid na kapapangan ng datanlo. Kunaway sinto sa Agi may lelan. Mauwera na niya na yung umar. Agi yung utuwa. Barong-barong na may ito. Mapapala na yung utuwa. Saan na walong sa buhay? Ang ugiyaw ko ito at anong kataw mga wata, mga roro ni sa diya ko ta burung-burung, ay maroon siya bubalik. Napanggulaw ang diya ko ta mga wata, na sumakusulok sa buhay na ibigan tulian, na diyan ka ibigan tulian. Na pisima siya na naman, na dinibigay diya ko ta kapunguro, ang diya ko ta mga wata, na dinibigay mo parpoy, ang diya ko ta kapugiw pa, kapuniga diya ko ta bubay sa diya ko ta ibigan tulian. Na kanya dito ni Marusa, na siya na umar, na kayo pasalang yan, natingin na, ay, mamunahan ko na diyan kayo mga watagi, pumuro, pero siya niya pumuro. Natingin na, katulog iman ko na, dahil siya din makakan, din kami alos yung pamanang na siya ko sundan niya din. Natingin na, tulad yung kaya emana na hindi natulog ka. Ang tulad yung kaya hindi natulog ka. Tingin na, qidrun fihi ma'un, u'allilu bihi abna'i, hatta yanam. Kung na sige, at tatang mo na kasi, abibira na ka, kay pitumpo ka ng sadyan kay mga wata na kalong-kalong na bumari ko ba ribat at ang ginaya nila tapos siya turungo. Ang nila di matatanong na maging magpakarara sa diyan mo tamo. Grabe niya masakit, matan. Na, sukyan ko normal, na amiyang doon nila nagdiyong putuwak ka. Si sadyang punta ka po nga depan niya si Kuwata kami sumarin. Suma-sumara dia kasi sa dapdela ko. At ano di mo may tama no kami wala tali patamo. Oh, yung pa tama. Parang ginaya na lukso. Ano ka ba yung tao ba tayo lukso? So Omar, namiya kay sa.
Tadi ako naglalakaw, nakukuda. Na miya ka masang tawalin, na miya hindi lagi kaya pwede sa Quran. Na miya pikirin na mau makin ko. Kalabutan lagi hindi na pwede sa Quran. Ito po makin. Miya mau makin ko mamaling balas. Dia pun tahu po makin ko rumah. Dan ini raw tagian kita pun berkesa dia berkata Allah. Inna adab rabbika lawaqi. Mata-mataan nila susiksa. Wallahu ta'ala napakatanas si kung mga tao panunong pangalan. Na miya kakagusumar, na miya udong kudayan, na miya kadugawi na bang kanit sa walay. Ito ito mga sagot. Kaya na kaya sa Diyong tawubin sa kanyang masiksa. Sa katalo lang, muro ko na kawin na ila-ila natin. Kung yung kasong siya rin. Ay, no, masa kami yung siya rin. Ito na mga pagkukwada na. Kami ini siapa para dia mutalak sa buhay? Inung kada terwasin Umar Suprab di mga tanong diniyo. Inung kada puno na siya ko presidente kaya sa sa utamasan niya na Amirul Muminin sa kanya ni pinakada to mga Muslim sa dunia. Kaya huwag niyo umanida kanina dunia. Limada lam tashtaki ila Umar Khalifat Rasulillah. Inong ko ito puno na. Katawan niya, pikir ang tagubi. Kaya niya kata, ibu yang makatitin, hindi na presidente. Ayaw pintar lagi ang kutabay. Natingin na, ayali amrana wa yakfal umurana. Dakaroon siya, dakaroon natin itira ka. Inong kami niya puno ito di kami niya po, ayali amrana wa yakfal ana. Ama pinto ito ang kami niya tingin na diniyang katawan. Wanto na imagupita dami. Si kami dihukum sa anuman na mawala. Para nakalok sa buwan. Ako sa presidente. Na upama o si Mugtad. Si kumanguluan sa kiyang na pura-pura ng mga insidente. Pero kung ka na pagkilipong niya na yung talok sa buwan sa dito na mataon. Di ang atras Umar siya yun kaya pagpangubad at yung ano pa. Na makubo yung mga sahabat na sa mga sa taon niya na tiyabit sila din. Tira ay amirin mo minamaling tanong kami nilo. Katawan na kayo ni Sibuliye. Ay tira na maling tanong kami nilo. Ay ni Sibul Kumar kung mga pinagina. Ibon to sa kapong wata. Katama sa diya kan bayad ay ka na mga wata. Ama ka lang sa punta nila. Sa lalu kaya ako kailan ko kaya ako kailan. Al-Siyal di kukura ko na di ko dumawa sa diya kaderma. La ilaha illallah. Subhanallah. Ilaman po ang buti matunan. Ito na mali pragdi matunan. Hindi siya pragdi. Kaya tulad yung tanong. Ate alit tadkir. Pana sige. Radi muda. Sige paano ulit. Hindi ito ko ay man. Na paano po ako. Kung mo sa kimot na papikiran niya lagi na mga osyentan. Lagi mali siya. Apakaganda. Nandiyan din siya. Dito turo ko sumar sa dia bersaluti. Kagyan din siya. Na kaya semuanya dari utama itu mapit na sumpa sa Madinah sa city. Kaunutamos na si Umar. Tapos ng taon, kamatala yung pato di ba kanina dito di niya tatao sa mga bidang niyo. Ano ba na natin yung pundo to eh? Dia mo tayo pera sundari mo bayar taon na basada ko na Umar. Takay mo ka dia na mo pero na el presidente. Na lagi yung mga masubay. Na semuanya na dinetaro ka sumuta kuma. Tapi kalau na sumil siya sa sakyan kaya marito kuwarto opisina Umar na di man hindi suwa iwan dulo lagi ang kaya dito mga Muslimas Umar na tiyan na ano yung Umar na tiyan na sakar mas Umar amirin mumini pero na sakyan ko to ba asaka niya ni Umar sa amirin mumini lagi ang kuto ba lagi yung kumbol sa lagi makatubol ang lebih si sakyan ko to kaya tabulong sakyan kaya kasi na subi mo ba sa samarata ay kung gagawin na YouTube sila ito namin itaman ako. Kaya sipatan na rin Umar, hindi kaya, doon sa buhay, tama sa buhay kayo, naging makatuwa ka. Dati yan na, ino ka tiyang paggalag, tanay mo yung lakay sa kape ang isunguan, tabuad na marata. Pero isunguan na kayo sa kapag na tigyan, na mataman kakabler karena na dia kutara teroka ayo ka sa kano pendetoi ujian kung tayo sa mga kumpitali na pere sumana sa kahay mo pupulay kapag na kanto arila na karaka na dia kutaya mana na kini dia kakiraw sa mga punto para bangaran kaandi manena dia akan maagir milar kahit buwan ng mga tao nasunyo kaya ko lagi utanong sa buwan nito ay tatagin tigil na nirin akan di na di uwi nirin akarakan na isurat na kapasalan asakan si
Natago ko sa ngaran ka. Naso, darang masibisiw na rin muminin. Kung kaya kaya na tama ni magkabakal na kami na inirila ko. Niya tingin nyo to, tingin na ito. Meron ko na tingin ko niya mo di pesuya. Tingin ang buloy ko ako saka. Dumo na ka tingin. Ay pula man ang talansi ko mga katakan. Amay ko mataya ko na tago na siya niya mo tanong na kan. Kaan na katapan na tingin na saksi. Ako pero ang kasi ko Allah ta'ala. Amat-amata na minirila. Karang kahit ko na na ito karang magdibila. Ilaban ito ay sakit ang dunia. Nadali ang persana ya kahit pero ang kapyari niya na kampo ila nakapasan na naman na rin nila niya. Na ito din yung gulo lang. Na pinirma ng talok sa buhay. Na hindi pinirma ko na hindi na sundo na sa diyan kaya. Pero sinong tapunin. Binaya sa pinto na. Ang mga panganan ka na mulawang ka mga kailangan na diyan ko talok sa buhay kung sumawatayan. Na tingin na umasaulan na pusuga siya. Tagiyang ka na nanibira ka na umasaulan na gagawang kasulat niya. Ay dapat kawan ng mga punsay. Asungan ako niya sa wala. Tingin ha. Alay. Jika di pangalan ko ang mga kumasaw na lagi na hindi mag-isto asaw na loko na uli mag-ino siya lang po na ay naway na ay naway na kaliman ko naman na po yung nagitaw na surat abisikin na tubukan ang ulo mali banairan niya kaisa nasa kapatagan na yung kisinin na diwitan kaya nga kung siya tanong siya na panagila tanong ko na pulupigat tanong na papandagin na rura mga tao siya tayo Nana, iya may wasiat na baka iba natin sa dito. Na kenapa na pamakuka pamana na kenapa na pupuin anakan, kaya pupuin anakan ng dito. Lagi mo kan dito, nakatawa na ka, di pamana, ano ba masulutan? Kau pa na kumapana yun, sulutan ka na ba yung nasana lagi, sulutan ka na. Kau pa na kung ka sa sulutan, di ka naman na naman kiraks. At tiga ka na, mayroon, di ka kira lagi yung anak pag-eliminakan. Kaya nangyasi makalutan ng magulo na sa mga sa dito mo pinita ko na yan. Sige na ito po Natiyan na diyan na yan hindi na bari, ang yan lang. Kata Yesus Sanjayo, aku kita na gigilan nyo rin. Ini yata ikaw na diyan ko tuwadra, tabari na. Sana natinggalan na, sumusumay ito ang baso. Wala ini mo yata sa diyan ko tuwa, bari, grab. Namiran, nami ang puno-puno niya ang mabarang tagram na sumilitar sikon nami ang lusot sa niya kung tawag sa makanamay ko. Miya sa makamayo nadakayaw sa niya kung tagram kaya nakiaptan sa baso ka na niya kay kaya ay nasunuga sumusutar sikyan na ini no makapan mapipiya ginaw ko ang tagal nami ang katanda ayaw mo pala tayo na hindi na kayo mapapayo siya siya ba Kina ko yung kapugilan ni so rumo at kirawan, pugilan tama, tiri, ipura mi sa harta. Adik na may kaya ko pugilan sa mga paitaw. Amay paliwangan na puligin na purugo ka ko doon dali pugilan. Hindi ka di pa ko nagpurma, ilaman ko. Sutirima niya, na. Ingkana muwakafan. Upama ko ang actor na muwakaf, na lagi di mga maestra, hindi mga treasurer, ngani sa naginay pinamuwakaf. Hindi daw yung sarapan, sa ayaman na muwakaf, na ana, batat ng dulo, so kayo niya. Oh, sugay na gobyerno. Tingnan na, ingkana muwakafan, fal-amanatu laday ay yakuma biwajibi khayra qiyam. Wa ay yakuna ashabul masalih ladayhi sawa. Amanah yan template ibarat na direktor sa Gaya Jeans na pangatan ng tago ni Kultur ibarat na para kasabutan na ni direktor na ayat tingin sa rin amin pagkatorero na ayyakuma biwajibihi khairat qiyam. Mula lang yan. So ba? Ayuay niya na kung pinirmahan yan sa taruto pagkapipili niyan. Baloy niya. Di niya baloy. Agya baloy niya. Agya ko ito posisyon niyan. Ang kamampiyan.
o ayamana na madaglato sa balagin sirayo. Dinian baluin, agyang ko to ayamana kada to yan. Aba niya penaupan. Si kumatao, apagkararagitan yan. Diyan balik, agyang ko to kada to yan. Diyan ko tapawin yan. Aba niyan ayamana na pangusara si kumatao mga ginawin yan sa kanya sirang mikata. Ayamana nana berapa kama pemerintah Nagoya sa kuan ta kasabuti ibarat nasalan na papadang bumawil po sa opisina ay gilipugakan na ayaman ay suratan naging amangaran ang bugay sa ginga pambugay pero ayang bugay nun na mga kawasan mga kawasan niya rin ayang bugay nun na mga tawa mga kagailangan mapapatuto. Dia kau barang lagi kaya may sakit na tiga guru. Dia kau barang lagi kaya sa tira malaman ang tira kakanari prinsipur sa wala ini. Dia kau barang lagi kaya. Allahu Akbar. Ay sumay niya na 10,000 katawan na. Amerisi sa ginawa na tina. Lista na mo sa apa patutan na grupo. Katawan na yung kapalit. Ba't ako wala nakakatawan na yung kapalit. Abo na yung mga mapapatsagin na ipamagulong na sa mga miskin na kagi lulutan at nagiginawa ka na inisurat na kao lumambo na ay na umakaw makanusalungan na hari kiyama na hindi pamamagay kaso pamamagayan ako dirungkir na kulukong maskulon na kulurahin maskulon na narayari pag-isir ka na tanawa sa kano tanawa ka na hindi pa pwede kami susuratan o kumatayo at ibig mga tanong. Biar Aisyah. Ini yang mga tawa sa jalan. So Umar na dulu na suyang itu kata niya so Umar bin Abdul Aziz. Kata niyo kaya pag sila na nakampat. So Umar bin Abdul Aziz na dua ragun udi dan dapat dua ragun. Akhirnya tu yan yang mga muslim na di naketu na miskin na biasa kata. Nah, karena kau tak apa ni itu. Ay pagpura na. 1,000 na pwede na kata yung pera na kung ano mag-bihiro. Ang na yung mga pangalawa ay ang ating bulian na si Umasa o Umar bin Abdul Aziz. Akapya niya na dito dan pwede na ito nakapapatutan sa siya at sa iyong tamasan niya. Naman to, sa ating namasatan, damutan yung kapapatutan sa Diyo ka, Diyo ka. Tapi ang Diyo kapapatutan, dinamiskin ka naman. Buko namin na wala uta na miskin ka. Kakagiya, tahuran sumangarat na tinatingin na ape sumangawatay watay na yan ape ko pero yan gano surat yung sumangawatay na pwede sumangawatay yung surat yung prawatay ubat iya na ba yan namamatay ka naman mga yung sumangawatay yung surat gini manusia nah gira sa Umar bin Abdul Aziz ay pwede tumira ng kalimah khalifah adil ka kebuhay sa silat si kumasannya dia mati ya kaya pangalit ko yan tama turang dunia kalimutan persuduran ako anano niya tingnan ng Umar pumiro so ina si ikwat ay nagugura gawa kasi nilagatas at ginagura mang kay gagana nagatas ka ano mang kanaiyasan kalma nakawata pira ay mana na patkali tero original tinaman na niya sa kali tero ay nandiyan lima kali tero na lagoy na ng tayo sa banito na doon pangulog lagi ang utawata na naemya soya na piyari pangulong mo Umar si Kuwatayan na nigubuwata na ikaduupin na Watayan sa Umar bin Abdul Aziz siya pagkatingan may kaysa-kasa na sa Umar bin Abdul Aziz asak kanya ni presidente mga Muslim sa iyong tamas na lipas sa ulan sudah duduk yan na siya mo na niyaman tundin sa mga panganutan. Oh, kasi hindi na kaya, hindi namin makatulutan na karinig kita. Siya karinig divisi, siya yung pagsuwartay na. Pero ako niyo, kirahin ka nutang kaya ka, ibagalan mo, kubulan ta. Bulan ta nalit, pero yung wata ka. Sus, naman ko, ako kalabigan. Kaya na di ba na wata ka? Tinasosot, kinaipit ko wala ka wata ka, na pinagalaw ko siguro wata sa pulisan. Kung wata ka na, wata ko tinisisan. Why? Dito yung ano na, para pagkapukaw ka sa kalong ka, manundumin kong pwede binigan doon, ang naman na pera, hindi na ko niyo. Natiwata siya, hindi na may kaibigan.
sa diyan ko to akay kipa sa bubuin na ng badalin upang tawiran. Nana tingin na upamakumaran ako, kaya nga taon na ito ni tawag nino. Pero sigurado ako upamakumaran ako na api ang meron ko kasi karuman na nagtitugin na ari. Ari, ito ito mo. Nataon tayo mag-adiskita na yung tapan na ari. Bali ka pa umiyon na akaka. Anak tingin ako pero na ito mga kararangit yaw. Tingin na, ano ako kararangit eh. Pero agad, tingin na marilipit ako man. Nakatay sukubuya ilang na panganakan. Ay agad hindi na mangga, mataw na mga asma. Hindi na mo po kububuya ini, hindi na papang kububuya may karumannya. Ino kang pakay na sama mga maralan talaga kubu. Kahit hindi karami karumannya na kubu. Wala kabel ako pa natin sa mga matoni ka mo. Anak ginawa ka na kay mga ganito kaya mga miyaw nung ginasimisis na pagkula rin na ay kakarari mga miyaw ginantigin na kayo na biyan kumakumit. Primero yan na! Nagyang ko to ay mga nakapura rin nun. Natigin na inahiran. Sundugan sa kwarto ka mga pitiritang tinawan. Sumay! Nasoma! Natama sa simpan mo na yung kapilay ako tuloy niya, hindi na matapsin mo yan. Na makatatantang mo, ante ba na eh, kasulpan niya sa giyong puto. Problem may karuman niya na makakailangan sa pangalan na mas. Yan ang preso na yan! Nakasipatan niya ang napasusuwa ko marito na mula siya, hindi mo nagkita. Nakira, ay aminin mo minato na problem ka, umukuro ka, hindi ako to. Ano na problem ka? Umukuro ka, natigyan na malakatan doa problema. Tidak terlalu. Natigyan na ayah problema muna so midget tapi akan dapat perareng. Nak kemana masa saja kaya pananakan. Na ayah tingin na udah akan dari kepirakan nakapapantalin nakatawanan. Amat tak nama kekailangan ini sistem ini kita tentangan. Nadi na kepirakan nakapapantalin. Allah kupera ko mga Muslim, dahil ganito na patutan ng pagkilo. Na may ang problema! Na ay problema niya, nilada ang pirakyan. Akapapantagal na may pumasan niya sa giyong kuto panganang tanakay na nanikarungan niya. Tiga-giyar kaya takisulin na, ay ito na problema, sa kaman ni kaya mana na presidi, natigil na tamo ka na babubusya, tidak puluh, inukundi ko siya pumasan ng karungan, kaya raranitan. Kaya ay matigyan na matutad suruh kakal sana sukayakan. Nami apa? Lapo ko na kung basa natigyan. Sagian ka pera ko mga muslimak din na piyakir ko na ba kung kupakaya ko mo. At tinatana ako nasusukay ka. Si sagian mo tapuratan mo mana ay bas. Nasugurad na kaya na nagiging matina ay mama. Tidak sa naraka, kabon kapiberante, ayah kapatayan na amay kumapusan nyo na napataliwa ako anakan. Nati na dia kegerante, nati na dia kukumpugi, kau kapantag ya ko kapatay. Ada akong kasibisui, na sudi sukagante ng mga muslim na siya ugeran makautan. Saya natanda ko mapiyan. Sa mana yan? Na ayat na basta na minus 20 para alas 10. Nah, ayaw rasa tatagunan ng programa bigay na alas 11 CBD po sa alas 8 natama sa alas 11 CBD kaya hindi karang meron dito na po sa likadyo lilang-lilang bakit sa kanwa di kayo ni mapya sa parang kayo ni diba tama ka po para ka nakasita dito mga pungiro lagi niya kalau niya si bisnis tayo menduwa kela ada tiga tapi yang mga sakit tadi kunta nah sekarang itu paro na tadi na nama tamaya na upama ko pa dito nagihet nakisabar ko alam pero dito ano man ibita dari sa rin sa kanila kami wala kalipatan na ating ano mo sabi siya kumawa pa dito ina mo tagi na Ramadan tagi na gawi Ramadan na miyak pikiran na dia na mamasak sa madul mata nura ay bumi kapuwasan
Sumiyo ako saya sa kapatidan, hindi ko nagkataon na yung sa manok ko na sudah pun Ramadan na ayar ko sudah na 350. Muta ko kurang ko dia yung taman desa. Apa yang jauh ko na sudah Ramadan na 350. Dia ang katawan, siya gyud mo mabasa na sa kanya ko nala. Ana lagi mo tapan dilo. Kaya namin parang ada pumasa ko. Dia na piraya. Na ayah kita kaya kita kurun, tapi dia dipusa na talong ito, tapi na Ustaz dah seorang waktu nak mubarak, maka mubarak kan mana kata ni boleh talong ito, aji ka pusa saja nak kurang, boleh ni dia nak talong ito tak boleh boleh, dia na Parisnes lah menguasa 2 kilo, apa ni kira na ita tak sanggup puasa. Umakanya ko hindi ka nga sakang kaya kinamaya pa sa dali. Iyon doon ka sang kibuwa ka. Na iniwa ka nun. Napagilay na ko na sa masarali. Nakiyatan mo na umong sa parang itatila siya kaya na hindi niya gusto ka. Ay pipay ko na ikabuha niya na numugatos. Saan hindi ko? Ay hindi ko yan nun. Nakagya ko ba kita na kinalay. Kurang pa naman na yan. Yang iba na kita tangilaw na. Nagtarong malumi ang kata. Ay hindi naman ang pupunta di pusa na marang kita. Tiada yang maputawa, kinain na nagkibili ko na siya ibubupat ka. Pinto ito sa 50, pinto ito sa manisya sa kakin. Pinto ito. Allahu Akbar. Ano na Ramadan Karim? Ayaw mana na piya ka pasapasaran ka. So ayaw mana na mga tao makakailangan. Iba't nakuha na ka dahil kami din magkabulag na ganong kabilisan ibubupat sa kami. Udah akan mapikir. Ako kami timu ya tahu. Ayaw mo kung malakot na sumali ka. Tapi ako kasi ang buwan talong mga sa lumang pupuasa ko. Ano yung mabubargo. Buwan, nakailan pera. Tinampo na yung mga umarang na sa mga rarangin ko mga tumiga. Kalugin na mga pagkawatanan. Na niya, kuya mo tumiski. Na niya kaya mga panigal. Na niya nga tuloy na kipig. Namin umisa pila tiyar. Yung tayo ni tira siya mula ka lang. Kita mo umiyat. Na. Ang mga tingin na panilang. Na ayah saribun na ayah kuna sadiqan fi baitihi wa syira'ihi bagaimana ya Tuhan manasara nama berdetik apa tes saja foto wajibnya di kimpirai si kumang tahu apa masuk si ko experience ano karena memang satu na susah ni napagalaw na pit yan ang kunin ko ano ni dugal sa kapitro mga ron yung mga kinis na ako na ko ay bukan karana na kaya walang puno na kaya kumapili ko na pamasakat lagi kaya ba't po wala kagiyan ng tabla takin mo kaya na puso tabla pagkira na kagiyan na pamasakat kaya ba't nalikuha na kagiyan ng tabla tapos po na yung tabla kaya ka po siya siya o kung hindi niya pasa kung kaya sapay kaya pitero ka kagiyan ng tabla tapos po niya ba't po mo gusto na ba hindi ka tayo tumili mo daw na naisaw la yastaghillu dhurufa al-harja liyadkhira qutan nas wa yudayyiq alayhi dili na mana na samantalan o di na dinya pamakutan lagi ang kota mampu bedan maka kekailangan sumadat na tao abang yang bantang na dia foto apa kada yang harga sa kota dito niya iman ba to ikaw kaya tanong kenapa mata dia kada harga kasopa susila sopan sumanisa di dengan amia nabi dinasa pemilu uang besar kita yang kami pilih nama peparas nya kay sama-sa na sumedo sa merkado na susto ka mga atasaan na supaya na pasilutin dengan di kata niaran yan na birutu'i hutan sisumana na sa girutin dengan na miyaya na sa bilid balamisan at atako na sumangatas man ang palangin na kanin dito na sisimangon yan na ito na wala si lima ulo na may lalu ano yang palangin o bo hindi pa mipili kaya magkaya pagilin mo na kinuan yan Agi mo pas dito gusto mga tasa na supaya na pakakiti ba sa mga purero. Diyan ito na inulugi ko pala gud. Na kaya mo inulugi ko pala na kinuha niya na pumili niya biru-biru ang tumatanang man. Hindi kita diyo. Kaya kita kayo ba katatako niyo ito sa angin at itimusan na uman mamara
na alos niya dawitan niya na isip mano ayaw kiya ba ito nasaragan. Allahu Akbar. Ilan yung wantun talo ilo sa giyang kinapitero na kapag-islam. So Ramadan, napungirap na Ramadan al-Mubarak. Ulang Mubarak at Muhammad. Ramadan al-Karim. Ulang na naman na masakaw kapag ano ba. Ano nulit pero kapag ano ba sa diyo na masatan. Alangwan taman na pagpapalaya. So Rasul sallallahu alaihi wasallam, namiyakay siya ng pinagaw siya sa Medina. Kasi ang nilagyan kaya, duro ka na itututo. Kana, hipagyan na tinuro, nabiyag niya na mawasa, na hindi niya na mawasa. Tingin sa diyan mo tapad nila nga, mahaba, ya sahib al-ta'am. Ang tunari ang diyan kayo dumanagan. Tingin na, kadbanda ng bisama. Bataan na yung Rasulullah kayo nurananan. Tingin na kayo bayuran. Kaya patok na kaya taka, kaanong pagkilay. O ayaw maana ng mga tao mawasa. Ang dito sa sana nila niya marasihan na mapiyan ang tangin ko kabarata. Siya bigyan na natin yung sa naman. Dia betul berkorong yang masalah apa yang tinggal papu bubu siya bigyan ko. Adi yang kaya juga sana mata. Tapi na ako ay nila sumyak kalala una mga sarang mo kaula din na naman. Napugile ko na ipunta sa kanya wala ko na biya ko naman. Taberatan naman. Taliya ka pindah dengan naman. Dadi dunian. Nakagimano niya na inisan yung ko'y nasiyupot niya naman o ipumasa ko niya na yung mamangga sa kapangalan na namat na pupumasa mo anak ako ba na ayaw ko pinamat yan lagi mo na matatagparo sa niya ko ay tulano ko sa iyo ay niya sa mga bari karoon lang karoon sa niya niya napang mo na mga niya ay malak karoon na karoon masalungan ng mori tuwa ba sa karoon kamara sa karoon niya kapag nag-video ka karoon para sa salungan ng mori. Subhanallah. Pakasugan mo lang ito. Siya kinakuha tayo na kamago sa isawanan. Saya balilan pangalan. Niya master. Talo. Kasama ito na yung ganyan sa kura saya rosa-rosa. So niya ko ni babaga ni kayo na pumakasugan siya ng Allah. Nagtiyang ganyan siya kisiti ganyan pikero na pakapunin na harapan yan. Na ayaw, na kaya pinaway ka dito na niya tayo man na nakus ko sa ilibo. Kami ako lang sundi na yan. Na kaya lang yung tanong ito, lumimig po sa kapunta. Awi sila na kaya lang ito, namamagpulo na nila yun ang mga pamilya ko. Mamamuli ko na. Ay, pag-isaw na nila yun ako, tinagabon mo tanong mga watanan. Tangin mo ba, ako yung mga kuskusi. Ay, hindi mo wala tanan na dira, wala tayo pa nila kumugulo. Initugila na nila, hindi nyo sulo. Nah, minggu dia pakai mulut mereka sudah semua polisian. Itu cuma pergi menggulur. Ini lewat. Sisa maka si kumiaw na masa. Nah, basta juga mana suara yang ada daga. Juga masuk tidur. Nah, surat ada apa masa aku nak tahu nak aku nak kita kan suara. Dia kaya pada bangsa jenis. Nah, pagi sudah masih nanti saja kaya nauda. Sekarang pasti dikaji saya kasih kita. Katanya sudah lain. Nah, dia ada dua itu saya. Dia kaya matu tunduk yang dua itu. Dan dia kaya saya dari bagian. Dia yang di eno, dinawat. Semua sama kita dia bertanya mana nanti saja mungkin. Tapi mana semua yang. Nah, yang mana dia kaya pakakannya dan dari dia kampus saron. Tidak ada dia ada di pesantren tidak dia. Tidak mereka pesantren tidak terus. Tidak boleh berjalan. Dipikir orang dua sana harganya bukan di batu betul. Wah, mana lagi juga yang mendengar di pesantren. Wah, dia ngabo ya kita lah saudara kita. Kia orang kita. Kakak pipu saja satu betul sudah dengan air dia tak lupa tu tapi pada betul. Tadi mau mereka tadi utamanya masalah dia kasih ngapun tayang kayak ini pun tayang kayak pemasaran. Tadi mau masalah tadi nanti dia nak pilih kayak pemasaran kasar. Nanti dia nak tolong betul. Tidak ada tu lagi yang mudah. Nanti dia nak ini dengan kata dia kaisa. Nanti dia nak ayam mana nak tolong betul. Nanti dia terus jadi. Dia kata 50 betul, dari 4 betul, tetapi itu berjalan pikir.
Abad 300 rasakan kita jadi atau pakai beda buat 300. Tapi ada beda jarang nak tinggi naik mat 300. Karena benda peraisan tinggi napia. Nah ayat tinggi na mumin nak kasas sarigan. Nah siapa tinggi siapa diganakan. Tapi yang di sana udah 200 tahun. Nah people saja nak 200. Nah dia nak penggunakan. Tapi kalau suatu tanda pun mereka. Buat nak agen kaya yang itu sudah kadang-kadang yang bersama jenis dari kasih masuk terang. Ini nak buat agen kaya begitu satirangka ka anda pergi. Nana tidak ini kau saya itu kan kita sampun dari nanda dia udah dia don dikasih sebagai itu. Sekitar atau yang lima mudah. Allahumma salli ala Muhammad. Kita dipikir. Matanya, oh, akhirnya mana pada kalau buku dari ini sima-sima. Semua saya Indonesia zaman ini saya dari anggota mengadu Indonesia. Nah, maka mau kasama nita, nah semua bakal ada ayat dari tisuna. Di pes ada putih benda mau. Nah, kaki ini perlu ada di dalam tak pusat Indonesia. Nah, waya dia saya bumbu dulu tapi apa yang ada lu terus boleh perasaan bumbu. Wah, karanya ini mantu lagi kita tanya nanti tidak boleh ada kita kalau mau. Mata. Nah, kalau pas tanu sahabat dekat laut ada bebo tarik mantan luar. Nah, ingkana abilan. Ambil pang usaha buat dia, kalau usaha buat dia lagi tu juga biarkan dia kau apa di bawah peras. Udi nada tiga di bawah komunis, nama tu di bawah usaha buat. Udi dapat jadi boleh ada puniga, ini dari bawah usaha buat dia betul. Amal ingin. Kata kira guru atau si Syekh Alim Hamdan ahlan masalah itu. Amal ingin ka usaha buat dia. Fal amanatu ladai ayyahnu ala ummati. Amai ka sukiat pembelebok. Ibarat na buliga ujian dia. Asinda na ayah sari. Na kata kubatatan kung suka pani sa dia kuta mga gumagal bukyan. Sa lagi buka pani yes kung mga watayan. Dili na kaya pakai pembelebok. Agiang kuta di kuguga kung ayah makna na nawasira. O mana diyan. O gumagal na ayah sari bol. Nampulai semua parangannya. Saka tatangin sa mutasyon niya kumasa ka pakadidar pa ukirkon. Aku sumasa. Adi ka pakadidar pa ukirkon. Yun to. Ay mana na. O yung taga dito niya sa sinasang landesir kopras. Na upama kung di ka na puno ko sa pagigit na kay kira dudun. So ukirkon. Namai pos tadi kan mau penuku. Karena kau membawa penderokan ane kudo. Na piatan alam na kuwe na kau ini boleh kasawal ini. So Abdullah ibn Mubarak. Na ninggal na si ko Maimunid di Mahran. Si Sayyidah Morocco yang kaya Maghribul Arabi. Na yaga pres anu tadi to. Na tiare mau udah to makan belepon agian kutua orepan sa Abdullah bin Mubarak kata koronnya ditel dia kutua ada to na pisang dia bumaga lebok lagi yung pagite sabab sa dia kutua pagkaya niya na badakan sa kibali hora diso mabrem dia. Ye sakit tanah, cabu gitu na pada musim itu. Tinggi datang pula lagi yang daya takor ni. Kakak dia, ubaya kasari. Kaya tipuan sa mga sisipag, mga ginaway, na doon misali. Kaya umani siya na, ayat na, uriya sa Panginoon nila, lagi mo tawat ang tayo to, niya tay-tay. Anong wata yan, niya tay-tay. Pero ang mo kaya sa Abdullah ibn Mubarak. So sa diyan mo tasin na mga putas, mga paulan. Tira na mga mansanas, grapes, o kita no inap. Na niya ay sa na dia kaya mga Arab na ay nagatiran na sumusiran ko ba nga lang mga darpa. Pagawin siya sa mga panganakan, di mga sila di pakasuloy sa mga watairan. Agi ang kanabatan o lagi di pakapunta ka sa mga wata. Kasi ayaw mo kapakadin yan, ano ko baka sa madrasa?
Nah, sabab sa Diyo mo kami pa kapapadala sa wala, dia pilih sila mengalok saya sa panggilan ako. Niya ay sama-sama. Na biya bisita sa Abdullah ibn Mubarak, biya bisita rin ito sa Diyo mo tuwa. Sino, na kayo mo manay sa Abdullah ibn Mubarak na tingin na, ay mamuda, nakuhaan kami ka sa inag, Diyo mo tabirin na sumapiyang na. Ini syaratnya na sumapiyang. So, may sa Diyo kaya sino, so Abdullah ibn Mubarak, na niya wa sa iya kay grapes inap na inyo yung budato na kaya natin kumiludato na niya sa Yesus sumasani niya kaya budutan sa kesyo makasasani hindi nila siya karoon niya tinginaw benede mato siya mo puruman huwag na may puruman nasumasumapiyang na yan ako ha ayan na pero ang natama sa inyo ang tikatanong ay napropon ni Abdullah ibn Mubarak na sundirun mamis na kiyasi ko na mukha doon pakyara na nita na isang karete na ba tayo parang naman why? Api nga ako sa umawang pera biya ako na idip yung mga rana na dinagit ko nyo bigyan na rin ito ako rila iya ko kamantaan ko nga hindi ako katawa ni Masun na usama mison matabon na usama paiton dingkat tingin dito ketusan amin ko na data na ay pitero ka na sa ilang karat ka nagpiyag-piyag na isinda ko na niya ko yata nino ay siya adem karat ang matero ay Abdullah ibn Mubarak na hindi ang tarangan ka na pagkakaw sa mga tingin dito saya mo pitero ka na sa ilang karat ka nagpiyag-piyag ay pasyumpa ka ng po tayo kung ang galubuhan siya na taman naman ito na digna sa timam mo ako ang ganun kaya taman mo ang tunay tamiyan kaya ito magandang kapitero itama ka hindi na kang kaon niya ka tulong sulat ko na pagpangarong sunod sa sigong na mata niya mga mga sarila siya ko Abdullah ibn Mubarak sa sagyang kutuwa kaya niya sagyang kutuwa ka sa sarili na ay ating Abdullah ibn Mubarak na tila na ito ano ka po ni sarila kabinar ka na mga tiro ka na ay pipigyan na nagkanta na sumapiyaw nakabinar ko nakabinar ka na di mo mga ka di ka di mapiyaw ada pulun makataam ay buti na ka na di pribas mo na tago na ka sa harap nino pagitan mo ka na huwag sa ba puro niya ka na di na kahidan subog mo tawa at Abdullah ibn Mubarak na tagay mo kasusuro na siya mga ito ano po hindi na mata kung di imakataman lagi kailangan dia karena saya dulu ada tu Nabi Abu Tuhabu. Napaka pikiran yang tahu bubuli siya magusina. Nabi ran tarima lagi yang kaya uhudaw niya napakasulti. Nabi ka tanong niya mawasawan. Amay taman-taman na taman ng mahito. Ugay na, yung mutabubuta na nainuat tigil rumaitan na asara dito susari. Nandiya paru niya agad sa kabit niya ginawa. Kisari ka puro niya magusina. Dia bertanya tu na kaya kapamita na sa Abdullah ibn Mubarak nandiyan lang siya sa walay kaya mga siya sa walay nasiugo na ito agiyang putaka dahil siya kumakuda niyan pero ang Abdullah ibn Mubarak ay iman to na kailangan natin na makawasawan iman to din sa sarap pakawaran ng kinanasyon na kailangan na makawaran sa walay Pakai ni buat tumamu pakai udah saja dari buat ada tu suatu ayat. Nah mia kasih kita sopami kira doa aku suatu. Nah mia apakah mia sasiran dia pemilia sa. Ukumaya suatu lain Mubarak. Nah terima ajaran makamu. Apa dia kaya watayan. Nah mia kira masana pulailen. Umangadat tu nabi semua anak pemilia si saja bertanya. Nasunod kaya mo sa Abdullah ibn Mubarak na may tanong ko na makapulong sudah sa Kines ipunod papatado makapulong susong kawan na namu ayaw ay di mo sa kalakyan kanina tama na ako sagutan kaya paano ako sa gimutan dito ayun mo sa tama ko ba tabi nila di mo kasi sugutan na kayo mga mo natatagin mo kasi patano dito hindi ba kayo pumasok kayo dito niya hindi na hila ito wakit tino ko na message akan napagin hindi ka natin na ibabag na kumano mo ayaw managilin po ka sa katatan mo ka rami ka kumakapakupertay nasa hindi ka nalitan kira ko pwede siguro kita ka natin kung tayo mo yung kapit kagina namin hindi na natin tuwasag tingnan niya isang malang sa ay kaya pa isang wala na napagin meron na pwede na matanang sa okay sa rin daw
Ikadua ti nagapang sa mga kata. Namia tayo man. Awuya na mga pamilya, awuya mga tawad si Mrs. Sa ukit ko at kami sa ikabit kaya ginawang ka. Nagyot kaya watami. Asa na mo? Amatay nila kaya mo sa napulega na diyan kaya mga dato lang mga pamilya sa gilid din na pergi pangarumamir. Namia po kami siya ko. Buito po na gini Petero ay sino lumini di belang kita mungkin lupa. Nakainin mga Petero. Nanti kaya mo tada to anto na ipagpikir na tidak ada to dada mapasuber hadura ka atas sunat. Oh, dalam mati yang mapasuber hadura ka atas sunat. Kung mo to kasi tanong na bidura ka atas sunat tali ini si mga pay kami na mo di sini mati. Yuto na ayat yang ini yan na makasuber sa dura ka atas sunat. Na kagini siya na sabat sa giyang kuto ay mana na datatagwari sa kamit niya ginawa niyan na di dua na kinipatan niya na makatatanong ayaman na dinilikan doon kay rumo-rumo sa sudi ya Allah subhanallah na sa upuha ko sa miya pa ako sudah nagiging na dito na Abu Bay si Syekh na iniwan tao doon kung ganito doon ako sububoy nakataon niya na hindi mo pagkakalimitangin mo kami at tanong-tanong mo dinilikan doon dari segi kami kan lupa amai ko mga tepe kami sa mga salyan mga salyan dito mga tingnan nila ko lang yung kaya bubay sa kwarto na niya lang bila siran lang na siya ka niya puto na dini tiga doon na niya ka ilan lagi mo tayo man na aman sama na yan magay do magay ano sabi nila ta apitawa ya yunani ya inna Allah ya'murukum an tu'addu al-amanat ila ahliha. Paano na nagsusulat? Saring au playa ko sa nakasaya. Naana niya to naka apira pabata sa dimagi. Nasari ka ubang ka kuha ka harap. Siya sulat. O talaga way napikad nila sa pagdili pero na taon ni kaya sa pera nakataya. Tidak. Nama ko sa talaga lalu dia ako nakapagod kami halal. Gusto ka sumasabay tanuman na tuwid ikaw na katatan supera kami at tunan. Gina niya tunan. Ano matutun ko ka na pinala ko sana naman sa tutulog yan. Sama na mo tulo ko kukuto na niya na imbita pera ka na niyuluso sa timang ko para sa pera kaya. Yan ito ko na. Hindi niya ko kaya mo man yan. Masih bagi semua motor nalatan dan dia bawa kami malawa mama. Ini, anu di belakang ada. Ada dua mau bero. Ayah pernah gimana tu dia kasurutin nama kesempatan. Itu dulu dia so, oh yang pakai mau dulu na. Ada itu dulu tanah kemana lagi kami yang dulu kita dirak sih lagi nak perang. Ayah kata mana dia kasurat. Tadi ni yang kata anak punya sajinya tu. Basta aalay dito magulo na naman ka dirka kahanan ay kahanan ibarat na anamin ni bulak sibo ko na ito masagi na kuno na keparat ka na peniliatan ako di mo na buhay na ko kahit kubina siya kaya nakakatago sa lipadan anda sa natawa kapaya siya mo tama na sopatan na kasama ito kana hindi siya kahit puloy na siguro kita kan sakana mo patut tiba sa ni siguro na rin siguro kita na ba dia kaya mama istara aqara na may masa sa lupa bibili siya sa ayaman na al dirham sang 1,000 dirham ino pa na sumapasan sa sukar niya ko lupa o tabi po sa nangyada na mini transfer sa namin mga sa lupa. Kagi mga kapiraulan na pumuli niya ang butuwa niya mga sa lupa na piyang ikalong niya lagi ang butuwa muli niya sa mga. Kagi ang butuwa niya na niya tumuniran agi ang butuwa mo. Kagi ang kanya lagi ang butuwa mo na mapapano ang palata ulawan. Gulawan na so pinakaso di pa bana sumama magiging na pigdira siya. Nasunod sungkele na to. Na mini dia kubun dati.
Nama katatandagin na tingin kung mga magaling ka na. Itanong! Awin hindi masumutan sa gimot at pimasatan sa lupa. So, yung siya na tinagari. Ino ka na, kung ang problema ko lupa, pimasatan na. Gari, kaya pinipusita na